Isimbio Robin Eclio is my God. Good morning natong tanan no sa kalibutan nga atong hipuon, kalibutan nga atong himutangan. Karon nato nga material spiritual nga lawas. Karon ang kalamidad karon is 20% pa lang. Napay 80%. Pero pag mo declare na gani ko ninyo og 50%, kanang tanang himo sa mga scientist sa ilalim sa dagat mawasak na kana. Kanang mga planetas mawasak na sab kana, bisan unsa kaligon sa yung building nga ipantukod magunaw malusno kana, kaya ang pundasyon niyang yuta nga gitarokan mawasak kana, magbuwak-buwak na kana siya. Managingon akong balikon si Jesus Christ sila buong kabuutan. Mabalik ako sa kalibutan ng paghukom sa tanan ng kalibutan buhi manong minatay. Akong balikon diriya atong February 24, 2020. Na ako'y pasyente diri nga positive sa COVID. Saksi ang kapitan diri sa mga barangay. Saksi ang nurse, saksi ang midwife. Saksi ang kagawad o BHW. Hantod karon, pero kung sa tinore lang ako'y kapitan, ako'y mayor, ako'y gobernador, ako'y congressman, senador, unsa man. Kung naay magmalasakit akong testingan, manay tinuod, pero wala man nagpakabuta bungol man mo sa kuha. Gi-underestimate man gud ninyo akong kakayahan, kay ilado ko nga patotoo. Pero ang pangutan na Jesus Christ, ilado to nga patotoo dili. Maura gyapon ko karon, pero balikon ko kada isa na to natin kagawasan. Di man mo motuon ako, pero daan ako napasidaan ninyo. Nga kamong tanan nga dili motuon ako, motuo gyapon mo. Pero ulahi na ang tanan. Diri sa Mayahay, may na lang na napulo ka buk maluwas diri sa barangay Mayahay. Kator yung saktog na kato na saktog dipinsa. Kaya nga naman, sa Rebellion International wala. Gamay ra po yung tao ni Divine Grand Master mas madron Equidepers. Kaya balo mo gano, halos ang mga tao sa Rebellion, wala na nila ni Rebellion Eclio nga Diyos. Kaya ang ilang Diyos impinito. Sa kadakuan mga beauty sa PBM Rebellion, wala na sila nito Diyos diri. Kwarta-kwarta ra na ilang ginahuna. Niari ra na sila diri sa dinagatayla ra mapagadato. Building na nila dagko kayo gilang asset abilities, pero di bale magkita ar gyapon taniyo tanan. No one exempted during my judgment day. Mga bitaw nagingon katawanan kay ba. Ang pirmado sa pinakataas sa tibuok kalibutan inyong gi-underestimate, inyong gibaliwala. Karon mabitaw nagpasidaan ko ninyo. Habang patagal na patagal dyan ang aking Panginoon dyan sa kulungan, dyan sa Luzon. Iwan ko lang sa Luzon kung ilang piraso na lang ang mata na mabuhay dyan. Alam niyo kung bakit? Kasi lahat pagalawin na naman yan. Kaya sabihin niyo ako pantasya. Ngayon niyo na malaman kung sino talagang totoo. Panginoon ba itong pinaglaban ko? Kasi ulitin ko, kung kayo totoong matalino, kung kayo may utak, may isip, kaya nyo kaya itong ginagawa ko? Yun ang tanong ko sa inyo. Kung ako, piki ako na tao, itong lahat na binitawan ko, lahat ng salita ko, kaya nyo to gawin? Kaya nyo na magmalasakit sa buong salibutan? At saka, kaya nyo may pundar ang naipundar ko ngayon? Kaya nyo may pakita ang napakita ko sa inyo ngayon? Wala naman, hindi nyo kaya. Kasi alam nyo kung bakit tamad kayo. Masyado kayo makasarili. Pira-pira lang ang laman sa iyong utak. Ngayon, darating ang panahon talaga yung pira nyo, hindi nyo rin yan mapakinabangan. Maswerte ang makakuha sa akin laruan, lalo na sa pinito ko. Pero yung mga tao na pumunta rito, na may mga tato, tapos yung tato nila, hindi galing sa aking Panginoon Diyos, Divine Master Derek Senior, Master King of all Kings, Master Bimbo Reckley Jr., Divine Grand Master Mas Madonna Q the First. Ngayon pa lang, wag na kayong pumunta rito, pero sayang lang. Yung pira nyo padating dyan, hindi magamit nyo yan. Pero yung mga tao, kasi ibayan ko na ngayon mag-examine na naman ako. Pag makasagot kayo sa tanong ko, sige, pwede kayo makabili. Pero pag hindi nyo masagot ang tanong ko sa inyo, hindi nyo rin kilala kung ano kayo, saan ka nakuha sa anghel ng balantay mo sa 1B
2B at saka 3B. Abbreviate yan. Tanungin ko sa inyo yung full name sa inyong Ego at saka Master Ego. Kung masagot nyo siguro baka pwede kayo makaabil o makabili kayo sa mabinta ko. Ito mga DOH mga doktor dito sa Metro San Jose, sa Dinagat Island, masyadong malaki ang utak nyo, ulo nyo, lalo-lalo nitong gobernador dito. Pero di bale, darating din panahon na kayo lalapit din ka sa akin. Kaya minsan nga napakasakit isipin. Pero sa bagay, wala namang sapilitan. Kaya sinasabi kong sa inyo lahat kayong hindi maniwala sa akin, maniwala talaga kayo. Alam nyo kung bakit? Kasi ako ang way, ako ang dadaanan para kayo makarating sa karyan sa aking Panginoon Diyos. Divine Master Divinity Senior, Master King of all Kings, Master Bimbareto Junior, Divine Grand Master, Mas Manronic Universe. Pero yung hindi makalapit sa akin, wala. Hindi kayo maligtas. Yung hindi makapasok dito sa Dinagat Island, hindi rin maligtas. Alam nyo kung bakit? Kasi pag mawasak na tubong sa libutan, ito lang Dinagat Island. Kaya sinasabi na Big One. Iwan ko lang kung ako ba yun ang tinatawag na Big One o Lindol na napakalakas. Pero iwan ko lang kung may mas malakas pa sa mga binitawan ko ngayon. Yung lahat ng kalamidad, hindi pa yan, kulang pa yan. Kasi 20% pa lang. Pag i-declare ko na 50%, lahat na pinundar nyo, hindi nyo na magamit yan. Wala nang makain, wala nang mainom. Kasi mawasak na ang lupa Mawasak na rin ang mundo pag 50% na. Yung mga planeta, ganun din, mawasak din yun. Lahat na ginagawa nyo yan sa kalawakan, maglaho din yun. Yun ang totoo. Kaya ngayon nyo napatunayan kung sino talaga ang Panginoon dito sa buong salib. Ulitin ko, ako hindi ako Panginoon. Tao lang ako. Hindi rin ako master. Isa lang akong tauhan sa aking Panginoon Diyos, Divine Master Divinity Senior, Master King of all Kings, Master Bimborek Junior, Divine Grand Master, Master Madonic Universe. Matira na lang talaga ang matibay. Kasi ako, ulitin ko, hindi na ako nagkulang sa inyong lahat. Sinabi ko na sa inyo, ipinakita ko na sa inyo ang lahat, tambal o gamot sa lahat ng klaseng sakit. Pero hindi kayo sa akin naniwala. Ngayon, dito na tayo sa option B. Sakuna na naman ang kanyo. Tingnan natin kung kaya nyo ba yun yung vaccine nyo. Yung klase-klaseng vaccine. Kasi ang ginanap sa gobyerno vaccine. Yung mga kalamidad ngayon kung kaya ba yan sa vaccine na hinanda sa lahat ng mga doktor sa WHO. Yung World Health Organization, WHO. Saka na tayo ngayon makalaman. Ulitin ko, sa bagay maluwang pa sementeryo. Kaya Presidente Rodrigo Roa Duterte, hanga talaga ako. Yung sinabi mo talaga dati na pag ikaw maging pangulo sa bansa ng Pilipinas, palakihin mo ang sementeryo, paliitin mo ang kulungan. Ngayon, baka hindi na makasya sa sementeryo. Ganang buhay sa bawat isa sa atin. Malungkot mga sabihin. Pero ngayon, ilang araw na lang, mag-declare na ako na 50% na ang kalamidad. So, matira na lang talaga matibay kung sinong Panginoon, yun na lang ang maiwan dito sa buong salibutan. Salamat po.